ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan ang isang tao kapag lalong pinagbabawalan ay mas lalong nagnanais na makatikim ng kalayaan. Sa kagustuhang maging malaya, nagiging biktima tayo ng sitwasyong hindi natin napaghandaan. Ikaw kabarangay, anong pangyayari sa buhay mo ang hindi mo napaghandaan? Papa Dudut. Magandang araw sa inyo, Papa Dudut. Ako po si Nati, 42 years old na sa ngayon at isang single mom. Bago ko po simulan ang kwento ko ay gusto ko po munang ipaalam sa inyo na matagal na po akong nakikinig sa programa ninyo. Nagsimula po ako sa pakikinig sa radyo hanggang sa nalaman ko na may mga upload na rin po kayo sa YouTube. At nagla-live airing na rin po kayo araw-araw sa inyong Facebook page sa Barangay LS 97.1. Kaya naman ngayon ay naisipan ko na rin pong sumulat sa inyo para ibahagi ang kwento ko. Papadudot na ulila po ako sa ama noong 15 years old pa lamang ako. Kaya ang nanay ko na ang mag-isang nagpalaki sa akin. Bunso ako sa aming magkakapatid at 3 lamang kami at 2 taon lang ang mga pagitan namin. Bata pa lamang ako ay naranasan ko na ang pagiging mahigpit ng nanay ko. At mas lumala yon noong nawala na si tatay na tanging kakampi ko sa buhay ko. Mula kasi sa tradisyonal na conservative na pamilya si nanay, kaya napakahigpit niya sa aming magkakapatid. Kahit nung nabubuhay pa ang tatay ko ay siya pa rin ang mas nasusunod. Si nanay naman ang namili ng kurso namin sa kolehiyo kaya lahat kaming magkakapatid ay nagtapos ng business administration. Nagkaiba lang kami ng major. Gusto kasi ni nanay na matuto agad kami sa pagnenegosyo dahil yun daw ang mag-aahon sa amin sa kahirapan. Hindi naman po kami yung masasabing talagang mayaman pero dahil madiskarte si nanay ay nabigyan niya kami ng magandang buhay kahit siya lang ang mag-isang nagtataguyod sa amin. Ginamit po ni nanay ang minana niyang lupa sa mga yumaon niyang magulang at yung perang naiwan ni tatay. Kasama na roon ang sariling ipon niya mula sa tindahan ng karne at bigasan sa palengke para maipagawa ang apartment niya na may 2 palapag. 6 ang unit na pinapaupahan namin. Yung 3 unit na nasa 2nd floor ay pinalagyan niya ng 3 double deck bed para gawing bed space for rent. Marami rin kasing eskwelahan na malapit sa area namin kaya karamihan sa mga bed spacer doon ay mga estudyante. Papadudot kahit sa mga nakakarelasyon namin ay kontrolado rin ni nanay. Hindi sapat sa kanya yung may maayos na trabaho lang. Mas gusto niya yung masasabing successful na sa buhay o di kaya ay galing sa may kayang pamilya ang mapapangasawa namin. Ang kaso'y taliwas sa inaasahan niyang naging first boyfriend ko. At kahit na hindi naman kami nagkatuluyan, parang buong buhay ko nang dinala ang pagkakamaling yon, Papadudot. Hoy, Nati! Sino na naman ang pumaporma sa'yo? May nakapagsabi sa akin na may bago ka na naman daw manliligaw ah. Sino na naman po nagsabi sa inyo niyan? Hindi na mahalaga kung sino yung nagsabi sa akin. Ang ipinupunto ko rito, hindi ka na dapat nakikipagrelasyon sa kung sino-sino. Pasensya na po kayo, Nay, pero nasa tamang edad na naman po ako eh. Hindi niyo na po ako kailangang paghigpitan.
37 na ako, baka nakakalimutan nyo. Wala akong pakialam sa edad mo. Hanggat hindi ko nakikilala yung manliligaw sa'yo, hindi ka pwede makipag-usap sa kanila. Ako magdidesisyon, naiintindihan mo? Bakit po sina ate at kuya pinayagan nyo na mag-asawa? Nakapag-asawa sila kasi ako ang pumili ng mapapangasawa nila. Kaya ikaw, hanggat wala kang nahahanap na matinong lalaki, wag kang magtatangka na magpakilala sa akin ng kahit na sino lang, ha? Nay naman, paano naman po ako makakahanap ng katulad ng napangasawa ni ate? Tsaka kung magpapakasal man po ako, gusto ko dun talaga sa taong mahal ko at hindi sa nireto nyo. Hindi kayo aasenso sa puro pagmamahal lang. Na hindi naman po porket pipiliin ko yung mahal ko, wala na akong gagawin para mapabuti yung buhay ko. Nakapagtapos po ako ng pag-aaral. Tsaka malakas pa ako kaya kayang-kaya ko pa maghanap ng trabaho. Hindi ko naman po kailangang iasa sa mapapangasawa ko yung magiging kinabukasan ko Kahit na! Isipin mo naman yung magiging kahihiyan ko kung mag-aasawa ka ng kapos sa pera. Ganyan na po ba talaga tayo nabubuhay ngayon, Nay? Lagi na nakabase sa sasabihin at iisipin ng ibang tao? Sumunod ka na lang sa gusto ko, Nati. Para sa ikabubuti mo rin yon. At wag kang magkakamaling suwayin ako, ha? Kayang-kaya kitang itakwil bilang anak. At isa pa, kung gagawin mo yon, ikaw pa lang ang pinakaunang susuway sa akin sa pamilyang ito. Hindi mo magugustuhan yung gagawin ko kung sakasakali. Nay naman, parang tinanggalan nyo na kami ng kalayaan. Mas gusto mo bang maging malaya pero naghihikahos ka naman sa buhay? Abay, mag-isip-isip ka! Hindi lahat ng gusto mo makabubuti sa'yo. Marami na akong pinagdaanan sa buhay kaya alam ko kung ano yung sinasabi ko. Kung hindi mo kaya magtiwala sa mga desisyon ko, pwede ka nang umalis. Pero wala kang makukuha sa akin kahit na piso. At wag mo na rin asahan na may pamilya ka pang babalikan. Sobra naman po yun, Nay. Alam ko! Kaya kung ayaw mong maranasan yon, abay magpakatino ka at sundin mo na lang ang gusto ko. May magagawa pa po ba ako? Kahit ano namang paliwanag yung gawin ko, baliwala na sa inyo. Buti alam mo, walang ibang masusunod sa pamilyang ito kung hindi ako. Lahat ng meron kayo, galing sa akin. Matuto kayong tumanaw ng utang na loob. Sana po, hinayaan nyo na lang kaming tumayo sa sarili naming mga paa, kesa habang buhay kaming magbabayad ng utang na loob sa inyo. Tumigil ka na nga dyan! Asikasuhin mo na lang yung mga apartment. Singilin mo na yung mga nangako magbabayad nung nakaraang buwan. Kapag hindi pa rin nakabayad, palayasin mo na. Hindi yung marami ka pang sinasabi dyan. Wala ka pa namang napapatunayan. Papadudod, sakal na ako noon sa paghihigpit ng nanay ko. Ilang beses ko na rin sinubukang makawala sa kanya pero lagi siyang nagbabanta na itatakwil niya ako bilang anak niya. Nahirapan ako sa sitwasyon ko at hindi ko rin maiwasang makaramdam ng inggit sa mga kabatch ko na may mga sarili ng pamilya. Kahit yung nakarelasyon ko noong college ay kasal na rin. Hindi ko lang maialis sa isipan ko na kung yung kinasal sa kanya, kung ako yung kinasal sa kanya, masaya na sana ako sa pamilyang meron ako. Kaya naman sa sobrang higpit ni nanay ay tumandang dalaga na lamang ako. Sa katagalan ay nasanay na lamang ako na wala akong social life. Hindi na rin ako nakikipag-usap sa mga lalaki para wala nang manligaw sa akin. Umikot na lamang ang buhay ko sa pagtulong kay nanay sa negosyo niya. Taga-asikaso ako ng mga permit, tagabayad ng bills at kung ano-ano pa. Sa madaling salita, ako ang naging kanang kamay ni nanay, Papa Dudut. At kapalit naman noon ay nagde-deposit siya ng pera sa savings account ko. Lahat ng sweldo ko ay nakadirekta na roon para hindi ko magastos. Katwiran niya ay wala naman akong pagkakagastosan dahil provided naman niya ang lahat kaya ipunin ko na lang daw yon. Hindi naman yon problema sa akin dahil tama rin naman si nanay, Papa Dudut. Kung kailan okay na ako sa pagiging single at nakafocus na lang sa kung paano mapapasaya ang nanay ko ay saka ko naman nakilala ang lalaking muling nagpatibok ng puso ko. Walang iba kundi si Jobert, Papa Dudut. Hindi naman siya kagwapuhan pero matangkad siya, moreno at mukhang sanay na sa kahit na anong trabaho. Nung araw na nagkakilala kami ay naghahanap siya ng mauupahan. Sakto naman na naroon ako sa apartment na pinapaupahan namin para magpalinis ng mga bakanting unit. Kaya ako ang nakausap niya, Papa Dudut.
Excuse me po. Miss, nangungupahan ka rin ba rito? May tatanong lang sana ako. Ano yung itatanong mo? May bakante pa kaya dyan? Isang buong kwarto ba o bed space lang? Bed space lang. May bakante pa ron sa pinakadulong kwarto. 2 pa yung bakante. Kung gusto mo sa'yo na yung isa. Buti na lang meron dito. Kanina pa kasi ako naghahanap ng mauupahan. May mga nakita naman ako pero masyadong mahal. Bed space lang kasi kaya ng budget ko eh. Magkano ba renta ng mga bed spacer dito? 2.5, kasama na tubig at kuryente. Pero kapag may cellphone ka, laptop o rice cooker, magdadagdag ka. Cellphone lang naman yung meron ako. Add ka ng 100 pesos. Ganun pala rito. Bakit? Namamahalan ka ba sa 100 pesos? Hindi naman. Hindi ko lang inaasahan yung kailangan magdagdag pag may gamit. First time mo maging bed spacer, no? Oo. Galing pa kasi ako ng probinsya. Nagpunta lang ako rito para magtrabaho. Kasama ko nga sana mga tropa ko pero iniwan nila ako eh. Bakit ka naman nila iniwan? Hindi sila natanggap doon sa pinag-a-applyan namin. Yun naman pala eh. Dapat intindihin mo rin sila. Ano pa nga naman ang gagawin nila rito kung wala naman silang trabaho? Hindi pa naman sila bumabalik sa probinsya namin. Magkakasama lang sila naghahanap ng trabaho. Saka matira-matibay na lang talaga kami nito. Bakit naman? Hindi rin kasi ako sigurado kung tatagal ako rito. Kada galaw, kailangan ng pera. Lahat kailangan bilhin. Hindi kagaya doon sa amin sa probinsya. Nasa paligid lang yung mga iluluto namin. Gano'n naman pala eh. Bakit pinili mo pa magtrabaho dito sa Maynila? Kailangan namin ng pera. Nakasangla yung lupa namin. Kaya pala. Magkano bang dala mong pera? 1 month advance, 1 month deposit kasi kami rito. 5,000 lang ang dala kong pera. Pero nabawasan na rin nung pinamasahin namin at ginastos sa pag-a-apply. Kung ganon, pang 1 month deposit na lang yung meron ka? Oo eh. Sana nga pwede yun dito. Kasi kung hindi, maghahanap pa ako ng iba. Pangilan na ba to sa mga napagtanungan mo? Pang-5 na. Marami ka na palang napagtanungan. Baka gabihin ka na niyan. Pag minalas-malas, aabutin talaga ako ng gabi. At pag mas minalas pa, maghahanap na lang muna ako ng matutulugan sa tabi-tabi. Kakausapin ko na lang yung may-ari nitong paupahan. Pwede na siguro yung 1 month deposit. Basta pag sumahod ka na, ibigay mo yung 1 month advance ha. Kakilala mo ba yung may-ari? Hindi na mahalaga kung kakilala ko o hindi. Ang mahalaga, may matutuluyan ka na. Hintayin mo na lang na matapos yung paglilinis dun sa kwarto sa dulo. Tapos pwede ka nang pumasok dun. Eto nga pala yung bayad ko. Sigurado ko bang ikaw na bahala? Alam mo, pasalamat ka kasi ako yung natsyempohan mo. Hindi ka dapat basta-basta nag-aabot ng pera rito kahit mukha pang katiwa-tiwala yung kausap mo. Dapat manigurado ka muna. Maraming manloloko dito sa Maynila. Kahit saan naman marami niyan eh. Pero ang gaan mo kasi kausap kaya alam ko mapagkakatiwalaan ka. Sambola ka pa. Hindi kita binobola, miss. Totoo yung sinasabi ko. Nati ang pangalan ko. Ako naman si Jobert. Ano nga pala yung trabahong ina-applyan mo? Sa housekeeping. Janitor ako sa hotel. Janitor ka pala. Saan nga pala yung probinsya nyo? Taga-Samar ako. Taga-Samar ka pa tapos dito mo naisip mamasukan sa Maynila? Inaya kasi ako ng mga kaibigan ko. Sabi, mas marami daw mapapasukan trabaho rito. Pero ang ending, iniwan ka naman nila. Nasaan na ba yung mga kaibigan mo ngayon? Naghahanap pa sila ng trabaho. Nagkahiwa-hiwalay na kami nung sinabi kong natanggap ako. Parang sumama pa nga loob nila sa akin eh. Ayaw mo bang sumama sa kanila? Gusto pero natanggap na ako sa ina-applyan namin eh. Baka matagalan pa ako makahanap kung sasama ako sa kanila. Paubos na yung budget ko. Sa bagay, gets naman kita dyan. Tama lang din naman yung ginawa mo. Importante na magkaroon ka kagad ng trabaho kasi hindi ka makakasurvive dito nang wala kang pera. At wala akong matutuluyan kaagad kundi dahil sa'yo. Kaya maraming salamat ha. Ang ganda-ganda mo na, ang bait-bait mo pa. Bolero. Hindi ka ba naniniwala na maganda ka? Mas mabuti pa, puntahan mo na yung kwartong tutuluyan mo. Siguro naman tapos nang linisin yon. Mamili ka na ng pwesto kasi mamaya parating na yung ibang bed spacer. Bakit alam mo yun? Siyempre, matagal na ako rito. Teka, saan ba yung kwarto mo rito? Secret. Sige na, may lakad pa ako. Bahala ka na dyan ha. Salamat ulit ha. Papadudod, hindi ko sinabi kay Jobert na ako ang namamahala sa apartment na yon
at pamilya namin ang may-ari. Gusto ko lang makatulong sa kanya noong time na yon pero wala naman akong plano na makipag-close sa kanya. Unang-una, hindi siya papasa sa nanay ko kahit bilang kaibigan ko lang. Pangalawa ay ayoko munang mapalapit sa kahit na sinong lalaki. Naroon na kasi yung takot na baka kapag natuto na naman akong magmahal, ay masaktan lamang ako kapag hindi siya nagustuhan ng nanay ko. Pero aaminin ko, Papa Dudut, na may dating naman si Jobert. Mukhang mabait din siya at pinaka nagustuhan ko yung pagiging responsable niya at yung malasakit niya sa pamilyang naiwan niya sa Samar. Nang mga sumunod na araw, nakakakwentuhan ko na si Jobert, 9 years ang tanda ko sa kanya. 28 pa lang kasi siya noong panahon na yon. Nalaman ko na marami pala silang magkakapatid. Yung iba pinakupkup na lamang sa iba nilang kamag-anak dahil hindi na kayang buhayin ng mga magulang niya. Parehong magsasaka ang mga magulang niya at masyado na ring matanda para magtrabaho pa. Hindi nga nagtagal ay inamin ko na rin sa kanya na kami talaga ang may-ari ng paupahan. Nagulat siya nang sabihin ko yon. Nakaramdam din siya ng hiya dahil masyado na raw siyang naging feeling close sa akin. Papa Dudut, sinabi ko naman na ayos lang yon. Pero kung gusto niyang makipagkaibigan ay hindi ko siya mapagbibigyan. Hindi ko sinabi ang kadahilanan at hindi na rin naman siya nangulit dahil nahihiya na siyang makipag-usap sa akin noon. Ilang buwan pa ang lumipas, Papa Dudut, at sa tuwing pumupunta ako sa paupahan, walang pagkakataon na hindi kami nakakapag-usap ni Jobert. Sumakto kasi yung punta ko roon na wala rin siyang pasok sa trabaho. At kahit ayaw kong makipagkaibigan sa kanya, habang tumatagal ay unti-unti na rin akong bumibigay, Papa Dudut. Did you think Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, simula nang lumambot ako kay Jobert ay pumayag na akong maging magkaibigan kami. Bagamat alam ko na sigurado magagalit ang nanay ko. Ibinigay ko sa kanya ang number ko at tuwing gabi kami ang madalas na magkausap. Tumatawag pa nga siya minsan. Yung biruan namin at masayang kwentuhan ay inaabot pa ng hanggang madaling araw. Papa Dudut, kahit malapit na kami ni Jobert sa isa't isa ay hindi ko pa rin hinahayaan na humigit pa roon ang samahang meron kami. Mula kasi noong madalas na kaming nakakapag-usap ay napansin ko na mas nagiging sweet na rin sa akin si Jobert. Batid ko na hindi normal sa magkakaibigan lang ang mag-update sa ginagawa ng isa't isa. Madalas pa siyang magpaalala sa akin na huwag akong magpapalipas ng gutom dahil magagalit daw siya. Corny mang pakinggan, pero kilig na kilig ako sa ganong galawan niya noon. Pero tuwing naiisip ko si nanay ay bigla na lang akong nawawala ng gana. Itinigil ko ang pakikipag-usap kay Jobert. Hindi na ako nag-reply sa mga text message niya at hindi ko na rin sinasagot ang mga tawag niya kahit paulit-ulit pa niyang ginagawa yon. Tuwing pumupunta naman ako sa apartment ay itinataong ko na lamang na may pasok siya. Pero noong huling punta ko, Papa Dudut, ay hindi ko akalain na naroon pala siya kaya hindi na ako nakaiwas pa. Nati! Ano bang kailangan mo? Iniiwasan mo ba ako? Hindi kita iniiwasan. Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Hindi ka na nagre-reply sa mga text ko. Pati tawag ko, hindi mo na rin sinasagot. Busy ako sa trabaho. Maraming pinapaasikaso sa akin si nanay. Kahit sa gabi, Pagod na ako ng ganong oras kaya hindi na ako nagsiselfone. hindi ako naniniwala. Iniiwasan mo lang talaga ako. Ano naman kung hindi ako sumasagot sa tawag mo o nagre-reply sa mga text mo? Wala naman akong obligasyon na gawin yon. Hindi mo ako girlfriend. Akala ko ba nagkakamabutihan na tayo? Huwag ka ngang assuming. Natuwa lang ako sa'yo noon kaya madalas tayo magkausap. Alam kong hindi ka nagsasabi ng totoo. Sinasabi mo lang yan para layuan na kita. Eh ano naman kung ganun nga? Sabi ko na nga ba eh. Inaasahan ko na rin naman na gagawin mo to nung nalaman ko na may kaya yung pamilya mo. Nakakahiya nga naman kung makikita ka na ikihalubilo sa isang janitor na kagaya ko. Walang kinalaman sa trabaho mo yung pag-iwas ko. Baka dahil sa itsura ko. Hindi rin. Eh ano? Sabihin mo naman sa akin kung bakit. Wala akong kailangang sabihin sa'yo.
Bumalik ka na ron sa kwarto nyo. May lakad pa ako. Gusto kita, Nati. Gustong gusto kita. Huwag mo naman ako iwasan. Gusto lang kita makausap. Yun na lang yun, nagpapasaya sa akin ngayon. Kahit gusto mo ako, hindi pwede maging tayo. Iba yung gusto kong lalaki. Hindi ikaw. O hindi mo ako gusto, bakit pinagpupuyatan mo ako? Bakit nakikipag-usap ka sa akin hanggang madaling araw? Imposibleng wala lang yun. Alam ko na may ibig sabihin lahat ng ginagawa mo, pero pinipigilan mo lang yung sarili mo. Tsaka kahit hindi mo aminin, alam ko na dahil yun sa estado ng buhay ko. Napakalit lang ng sweldo ko kumpara sa kinikita nyo. Baka nga iniisip mo pa na pera lang habol ko sa'yo kaya ako nagkakaganito eh. Hindi kita pinag-iisipan ng ganyan. Sabihin mo na lang kasi yung dahilan kung bakit mo ko iniiwasan. Hindi ka ba marunong umintindi? Hindi nga kita gusto. Hindi tayo pwede at mali lahat ng iniisip mo. Kung gusto mo magka-girlfriend, ibang babae na lang yung ligawan mo, wag na ako. Ikaw gusto ko eh. Kaya agad hindi mo sinasabi sa akin yung totoong dahilan ng pag-iwas mo, hindi ako titigil, Nati. Liligawan kita kahit ayaw mo. Pupuntahan kita sa inyo. Wag na wag mong gagawin yan. Bakit? Kinakahiya mo ba talaga ako? Bakit pa paulit-ulit ka? Nakakairita ng pakinggan. Pasensya ka na. Gusto lang naman talaga kita makausap. Hindi nga pwede ang kulit-kulit mo. Kahit sandali lang oh. Sige na naman. Kung gusto mong kausapin pa kita, huwag kang gumawa ng eksena rito ha. Isa pa wala ka sa lugar para pilitin ako makipag-usap sa'yo. Kapag sinundan mo pa ako, palalayasin na kita rito. Wag naman. Kailangan ko na matutuluyan. Pwes huwag kang makulit. Matuto kang lumugar. Tenant ka lang namin dito at wala tayong espesyal na ugnayan. Naiintindihan mo? Papadudot labag man sa kalooban ko na magbitaw ng masasakit na salita kay Jobert, ay ginawa ko pa rin para lang tigilan na niya ako. Kung magpapatuloy pa kasi ang pag-uusap namin ay posibleng makarating na yon kay nanay at siguradong palalayasin niya roon si Jobert. Ayoko mangyari yon. Alam ko kung gaano kahirap ang sitwasyon niya at ayoko nang makadagdag pa sa iniisip niya. Iniwasan na rin ako ni Jobert matapos ko siyang sabihan ng mga masasakit na salita. Doon naman ako nakonsensya. Nang huli kong punta sa apartment ay nag-usap kaming dalawa at sinabi ko na sa kanya ang totoong dahilan kung bakit ko siya iniiwasan. Matapos kong ipaliwanag ang sitwasyon ay sa kanya lamang ako naunawaan. Sa huli tumuloy pa rin si Jobert sa pangliligaw sa akin at sinagot ko naman. Pero may usapan kami na walang dapat na makaalam tungkol sa relasyon naming dalawa. Tumagal ng ilang buwan ng relasyon namin ang hindi nalalaman ni nanay. Sobrang saya ko noon dahil naranasan ko yung meron nang nag-aalaga sa akin. Palaging nag-aalala at palagi akong pinapasaya. Natuto akong magpaganda ulit at magpa-sexy. Mula nung maging kami ni Jobert ay madalas akong pumupunta sa apartment. Nang minsan kasing may nangyari sa amin sa hotel pagkatapos naming mag-date ay doon ko naramdaman na parang bumata ako ng ilang taon. Kaya naman nung nangyari yon ay hinahanap-hanap na yon ang katawan ko, ay ako na mismo ang gumagawa ng paraan para magkasama kami ni Jobert. Dahil mahal na mahal ko si Jobert ay tinulungan ko siya sa problema niya sa pera. Kapag nagigipit siya ay pinapahiram ko siya ng pampadala sa probinsya. Hindi rin ako mahigpit sa kanya sa pagbabayad ng renta dahil ako na nga lang muna ang nagbabayad tuwing wala nang natitira sa sweldo niya. Binigyan ko na lamang siya ng isang kwarto para wala na siyang kasama at malaya na rin naming nagagawa ang kahit na anong bagay nang walang nakakakita sa amin. At dahil doon kahit papaano ay nakakaramdam ako ng kalayaan. Mahal, kailangan ko nang umuwi. Maagang nagigising si nanay. Kapag kinatok niya ako sa kwarto tapos hindi ko siya pinagbuksan, malalaman niya na wala ako roon. Mamaya na. Ihahatid naman kita eh. Pero mahal, mag-aalas 3 na ng umaga. Wala pa nga akong tulog eh. Mamayang alas 7, marami na namang ipapagawa sa akin si nanay. Yun totoo. Anak ka ba talaga niya o alalay? Hayaan mo na. Yan na talaga yung ganap ko sa pamilya namin. Ako na lang yung maaasahan ni nanay. Nasaan ba yung iba mong kapatid? Nakabukod na sila.
Pero bumibisita naman sila sa bahay tuwing linggo pagkatapos nilang magsimba. Isa kasi yun sa mga rule ni nanay. Yung kahit may pamilya na kami at busy na sa sarili naming buhay, dapat pa rin kami maglaan ng isang araw para magkasama-sama. Mabait naman pala yung nanay mo eh. Sa ibang bagay, oo. Pero pagdating sa mga nakakarelasyon namin, hindi. Gusto niya kasi yung mayaman. O kaya basta may negosyo. Huwag ka sana ma-offend ha. Ipapaliwanag ko lang naman. Kapag mga kagaya mo kasi na mababa ang sweldo, ipapahiya ka lang ni nanay. Sasabihin niya wala ka namang mararating sa buhay kung janitor ka lang. Grabe naman siya mang maliit ng ibang tao. Kaya nga ako nag-iingat, 'di ba? At sa ginagawa mo ngayon, ipapahamak mo lang ako. Ganito na lang ba tayo palagi? Kapag napasaya na kita, uuwi ka na. Paano naman ako, mahal? Gusto pa kita makatabi matulog. Magagawa rin natin yan. Pero sa ngayon hindi pa pwede. Hindi ka pa ba masaya na may oras pa rin ako sa'yo? Parang hindi naman masaya yung ganito. Parang nanlilimos na ako ng oras sa'yo. Mahal, huwag ka nang magtampo. Hayaan mo babawi ako. May bala ka pa ba talagang humiwalay sa nanay mo? Kasi kung habang buhay ka na lang magpapakontrol sa kanya, hindi ka talaga magiging malaya. Hindi kasi yun ganun kadali. Bigyan mo lang ako ng sapat na panahon, mahal. Kung ikaw lang naman, naiintindihan kita. Pero yung nanay mo, ang labo talaga eh. Maiintindihan ko pa siya kung minor de edad ka pa. Pero mahal, 37 ka na. Dapat nga may anak ka na ngayon. Hindi ko nga alam kung mararanasan ko pa yun eh. Malay mo, magbagong isip ng nanay mo kapag nabuntis kita. Mas malaking problema yung sinasabi mo. Ang hirap kasi ng ganito. Para tayong mga kriminal na nagtatago. Para nagkikita na lang tayo tuwing gusto natin may mangyari sa atin. Namumukha naman tayong mga tanga nito eh. Sa umpisa lang naman to. Hayaan mo na muna natin ganito ang setup natin sa ngayon. Mahal naman, seryoso ko. Siyempre mo na yung nanay mo para maipakilala mo na ako sa kanya. Wala naman akong habol sa pera niyo eh. May trabaho naman ako. Kung yung panggastos ang problema kapag mag-asawa na tayo, pwede naman natin paghatian yun, di ba? Huwag kang mag-alala. Hahanap lang ako ng tiyempo. Masasabi ko rin to sa nanay ko. Pero sa ngayon, konting tiis muna, ha? Ano pa nga ba magagawa ko? Wala naman eh. Sige na, magbihis ka na. Ihatid na kita sa inyo. Kahit hindi mo na ako ihatid, kaya ko ng sarili ko. Delikado sa labas. Huwag na matigas yung ulo mo. Oh, sige na, oo na. Magpapahatid na ako. Nga pala, huwag ka muna pumunta rito mamayang gabi. Ha? Bakit? Baka makahalata na yung nanay mo. Sa susunod na linggo na lang ulit. Sa bagay. Pero mamimiss kita, mahal. Mamimiss din naman kita eh. Pero sabi mo nga diba, tiis-tiis muna. Papadudot halos isang linggo kaming hindi nagkita ni Jobert. Nag-uusap naman kami sa text o sa tawag pero naging madalang na rin yon kalaunan. Gayunpaman kahit ramdam ko na medyo lumalayo na sa akin si Jobert ay hindi ako nag-isip ng kung ano-ano. Iniisip ko na lamang na para sa ikabubuti ko rin ang ginagawa niya. Madalas na kasi siyang nag-overtime sa trabaho kapag wala naman siyang pasok ay umi-extra siya bilang labor sa panibagong apartment na pinagagawa ni nanay. Makalipas nga ang mahigit isang linggo ay doon na ako nakaramdam ng pagkahilo at nakakaranas pa ako ng pagsusuka tuwing umaga. Kahit na hindi pa sigurado ay malakas ang hinala ko noon na buntis ako at nakumpirma ko rin naman yon, papadudot. Magkahalong saya at takot ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Pero para hindi ako ma-stress ay mas pinili ko na lamang na ma-excite dahil sa wakas ay magkakaanak na ako. Umasa ako na baka sakaling yun na ang makakapagpalaya sa akin sa nanay ko. Kaya naman noong araw ding yon ay pinuntahan ko si Jobert sa paupahan para sabihin ang tungkol sa magiging anak namin. Pero sa halip na ma-excite ako sa ibabalita sa kanya nang makarating ako doon ay halos manginig ako sa galit sa naabutan ko sa kwartong tinutuluyan ng boyfriend ko, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, buo na po ang desisyon ko na sumama na lamang kay Jobert para makabuo na kami ng sarili kong pamilya. Baka kasi sa ganung paraan ay mapatunayan ko sa nanay ko na mali lahat ng mga iniisip niya
at kaya kong mabuhay nang hindi umaasa sa kanya. Pero naisip ko rin na kapag itinakwil niya ako, mauuwi lang sa wala lahat ng pinaghirapan ko. Kahit mga kapatid ko ay wala nang magagawa pa roon kapag nagkataon. Hindi ko na sila makakasama o makakausap man lamang. Ganon katindi ang pagkontrol ni nanay sa mga buhay namin. Kahit matatanda na ang mga kapatid ko ay napapasunod pa rin niya. Habang nasa daan papunta sa paupahan, yon ang laman ng isipan ko. Mas makakapag-isip-isip ako kaya nabuo ko na ang desisyon ko na sumama na lamang kay Jobert. Kung pera naman ang inaalala niya ay malaki-laki na rin naman ang ipon ko. Kaya medyo nakampante pa ako. Napapangiti ako sa bawat hakbang ko noon papunta sa kwarto ng boyfriend ko habang hawak ko naman sa kaliwang kamay ang patunay na magkakaroon na kami ng anak. Naabutan ko pong nakabukas ang pinto kaya hindi na ako kumatok pa. Nagdahan-dahan pa ako noon sa pagpasok para masurpresa si Jobert dahil mahigit 1 linggo na kaming hindi nagkikita. Pero nakakailang hakbang pa lamang ako ay halos hindi na ako makagalaw nang maabutan si Jobert na abalang-abala sa babaeng kausap niya sa video call. Lalo na nang marinig ko ang pinag-uusapan nila. Sunod-sunod ang pagtulo ng luha ko noon habang pinapakinggan kung paano ako laitin ng lalaking akala ko ay mahal ako. Pero ang mas masakit pa roon, yung babaeng kausap niya ay walang iba kundi yung kakilala kong masahista, Papa Dudut. Uy! Mahal? Sino yung kausap mo? Kanina ka pa ba dyan? Oo! At dinig na dinig ko lahat ng pinag-usapan niyo ng babae mo! Mahal, hindi ko babae yun. Ikaw lang ang babae sa buhay ko. Huwag mo na ako lokohin! Narinig ko yung sinabi mo! Wala yun, mahal. Biruan lang yun. Tinawag mo akong matanda! Kung makapagkwento ka sa babaeng yun, parang diring-diri ka sa akin. Kung tawagin mo akong matanda, ganun-ganun na lang. Parang di ka nakikinabang sa akin ah! Hindi naman ikaw yung pinag-uusapan namin. Ano ka ba? Anong hindi? Narinig ko yung pangalan ko! Ano? Hindi ka na makapagsalita? Itatanggi mo pa? Hindi ako tanga, Jobert! Pasensya na. Pasensya na? Yun lang ang masasabi mo? Ininsulto mo yung buong pagkatao ko? Akala ko pa naman mahal mo talaga ako. Yung pala ginagamit mo lang din ako para makaluwag-luwag ka. Ginawa mo akong palabigasan. Wala na akong mapagpipilian. Gipit na ako noon. At nung nakilala kita, nakakita rin ako ng oportunidad. Kaya sinamantala ko na. Ang kapal na mukha mo! Hayop ka! Huwag ka nga sumigaw dyan. Nakakahiya sa ibang tenant dito. Mas nakakahiya ka! Pagkatapos kitang tulungan, nagawa mo akong lokohin! Mahanap ka na nga lang ng ipapalit sa akin sa isang masahista pa! Masarap pa siya magmasahe? Ha? Kaya ka bang dalhin sa langit? Oo! Masarap! Mas masarap siyang kasama. Mas bata. Hindi kagaya mo na malapit na mag-40. Pero kala mo teenager ka pa kung pagbawalan ng nanay mo. Sa tingin mo, may mararating ka kung sunod-sunura ka lang naman sa nanay mo mata pobre? At ikaw, sa tingin mo, may mararating ka sa pagiging mayabang na janitor? Kapal na mukha mo? Buti sana kung napakabuti mong tao eh. Bilib na sana ako sa'yo. Dahil sa mga kinuwento mo, pero sigurado ako na inimbento mo lang din lahat yon para makakuha ka ng pera sa akin! Kung sabihin ko nga na hindi totoo lahat ng yun, may mababago pa ba? Wala na, di ba? Hindi pa rin kita mahal at hindi pa rin kita magugustuhan. Hayop ka! Demonyo ka talaga! Hayop na kung hayop pero nakakasawa ka na. Matagal na ako nagtitisa yung matanda ka. Akala mo ba? Nag-e-enjoy talaga ako tuwing pupunta ka rito gabi-gabi? Nagtitiis lang ako kasi kailangan ko ng pera. Pero ang totoo, sukang-suka na ako sa'yo. Kahit anong paganda pa yung gawin mo, amoy langis na panghilot ka. Wow! Parang luging-lugi ka pa sa akin ah. Ha! Para sabihin ko sa'yo, tinitiis ko lang pero amoy tulok ka, tanga. Hindi kita pinupuna kasi mahal kita. Pero ngayong alam ko na yung ugali mo, pareho lang pala sa pagkatao mo. Mabaho! Pati laway mo malansa! Mas malansa pa sa ihi ng kambing, buisit ka! Ang sakit mo magsalita.
Masakit kasi totoo! Kung magkakasakitan lang din pala tayo, mas mabuti pa maghiwalay na tayo. Mas mabuti pa nga! Pero bago yun, magbalot-balot ka na ng mga gamit mo kasi palalayasin na kita rito! Ano? Bakit? Ano bang inaasahan mo? Patitirahin pa rin kita rito pagkatapos ng ginawa mo? Bobo ka ba? Kapal mo naman! Ako nagbabayad ng renta mo! Kaya paalisin kita rito kung kailan ko gusto! Magbabayad naman ako eh. Kahit maging bed spacer na lang. Wala! Anong bed spacer, bed spacer? Nakuha mo pang mamili! Malis ka na! Bilisan mo mag-empake ng mga gamit mo! Pauupahan ko agad tong kwarto! Baka naman pwedeng bigyan mo pa ako kahit 1 buwan lang. Ano to, gaguhan? Ha? Humihirit ka pa talaga ng 1 buwan? Kapal talaga ng apag mong kumag ka? Wala! Hindi na ako maaawa sa isang oportunista kagaya mo! Umalis ka na rito! Dati naman. Kahit Kung isang... ka tumira sa babae mo! Wala ka ng lugar dito! Papadudot kahit na anong pagmamakaawa pa ang ginawa ni Jobert ay hindi ko na siya pinagbigyan. Napakasakit kasi ng ginawa niya sa akin, napaniwala niya ako na mahal niya ako at desidido na siyang bumuo ng pamilya pero kagaya lang din pala siya ng ibang lalaki na pinopormahan ako. Pera lang ang habol nila. Wala nang nagawa si Jobert nang sapilitan ko siyang pinalaya sa paupahan namin. Hindi ko na siya siningil sa mga utang niya. Ang gusto ko lang noon ay hindi ko na siya makita pa. Pero kahit na nakalis na siya sa apartment namin ay problemado pa rin ako noon kung paano itatago kay nanay ang pagbubuntis ko. Nung hindi pa malaki ang tiyan ko ay hindi ko pa masyadong inaalala si nanay. Pero nung medyo lumalaki na, nakahalata na rin siya. Umiiwas na lamang ako na magkasama kami ng matagal at tuwing pinupunan niya ako ay sinasabi ko na medyo napaparami lang ang kain ko kaya mabilis akong tumataba. Pero ang hindi ko alam ay nagdududa na pala sa akin ng nanay ko kaya nagtanong-tanong siya sa mga tenant sa paupahan namin. Doon ko lang napagtanto na kahit na anong pag-iingat namin noon ni Jobert ay may mga nakakakita pa rin sa amin na madalas kaming magkasama noon, Papa Dudut. Nati, napapansin ko talaga na parang nagkakalaman ka ah. Napaparami lang po ang kain, ay. Nung nakaraan niyo pa po pinupuna tong katawang ko. O akala ko ba'y nagda-diet ka? Puro paganda at pa-sexy ka nga nitong nakaraan tapos biglang nagpapataba ka ngayon? Parang hindi naman yata ka panipaniwala. Marami lang po talaga akong gustong kainin. Tsaka nakaka-stress din naman po yung ginagawa ko araw-araw kaya binabawi ko na lang sa pagkain. Sigurado ka ba na pagkain lang yan? Ano po bang ibig niyong sabihin? Iba kasi yung taba ng kain lang ng kain. Yung sayo kasi iba eh. Parang umuumbok yung tiyan mo. Kasama naman po talaga sa pagtaba yun, Nay. Nagkakabilbil na din po ako. Hindi ka pa rin ba aamin? Ano naman po nga aminin ko? Binigyan na kita ng pagkakataon para umamin sa akin, Nati. Pero wala eh. Pinili mo pa rin magsinungaling kahit na alam ko na yung totoo. Hindi ko po alam ang sinasabi niyo. Hindi mo alam? Ha! Hindi mo kilala si Jobert? Yung dating bed spacer na pinalipat mo sa kabilang kwarto? Ha? Paano niyo nalaman yan? Palagi akong may paraan. Kaya alam ko kapag nagsisinungaling ka o hindi. Buntis ka, hindi ba? At yung Jobert na yon ang ama ng dinadala mo. Ano naman po kung buntis ako? Nasa tamang edad na po ako para magkaanak. Pero disgrasyada ka! Iniwan ka na nung nakabuntis sa'yo. Buti sana kung napakatinong lalaki at may kaya man lang sa buhay. Pero kaya ka nga nangungupahan eh. Walang pera. Baka nga pinatulan ka lang no para makalibre siya ng renta. At ikaw naman, utu-utu kang boba ka. Sabik na sabik ka sa lalaki kaya pumatol ka kahit na... Sige po! Ako na yung mali. Pasensya na po kayo pero tama pa yung sinasabi nyo. Sabik na sabik ako sa lalaki. Gustong gusto ko na magkaasawa at magkaroon ng sariling pamilya para makalaya na sa inyo. Nakakasakal na kayo eh. Kaya pumatol ka sa isang patay gutom at mukhang pera? Baka gusto niyo na rin pong idagdag yung manloloko at manggagamit. Sabihin niyo na po lahat. Ipamukha niyo pa na nagkamali ako.
Ipamukha niyo na wala na akong ginawang tama buong buhay ko! At sa huli, tama pa rin kayo! Palagi na lang akong mali sa paningin niyo! Kita mo na? Kaya kita pinaghihigpitan kasi alam ko na hindi lahat ng lalaki ay mapagkakatiwalaan. O, tingnan mo yung pinatulan mo. Binuntis ka lang pero iniwan ka rin. Kung kailan ka naman tumanda ha, tsaka ka pa naman mas lalong naging tanga sa pagpili ng mapapangasawa. Wala na po ako magagawa, Nay. Ginamit niya lang ako. Kasalanan ko na nagpaloko ako sa kanya. Akala ko mahal niya ako. Pero mas pinili niyang sumama dun sa masahista niya. At ikaw rin yung nagpapapunta ng masahista sa kwarto niya. Hindi ba? Oo, di kasalanan mo nga talaga. Kung nakinig ka lang sana sa akin, hindi mangyayari sa'yo yan. Sorry po, Nay. Nagkamali po ako. Sana nga po nakinig na lang ako sa inyo. O ano bang plano mo? Gusto mo bang ipalaglag yung bata? Nay, wala po siyang kasalanan. Hindi siya dapat madamay sa mga maling desisyon ko sa buhay. Palalakihin ko po siya na maayos kahit wala siyang ama. O ikaw ang bahala. Basta kargo mo yan. Magsikap ka para matustusan mo yung pangangailangan ng anak mo. Opo, Nay. Ako na pang bahala sa anak ko. Wala na naman tayong magagawa eh. Naandyan na yan. Hindi naman ako kampon ni Satanas para utusan kang ipalaglag yung ipinagbubuntis mo. May nagawa ka pa rin namang tama kahit papano. Hindi ka nagmakaawa sa lalaking yun at pinalayas mo siya. Sapat na yun. At dapat, hanggang doon na lang ang relasyon ninyo, ha? Mabubuhay ka kahit walang lalaki sa buhay mo. Tingnan mo ako. Hanggang ngayon, maayos naman ako kahit wala akong asawa. Hindi ba? Kaya magpakatatag ka. Kailangan ka ng anak mo. Papadudot na paluha ko sa mga sinabing yon ni nanay. Sa kabila ng pagiging mahigpit niya ay taglay pa rin niya ang puso ng pagiging isang ina. Sa wakas ay ibinigay na rin niya ang inaasam kong kalayaan. Hinayaan na niya ako na magdesisyon para sa aming mag-ina at para magawa ko yon ay bumukod na ako at nagpa siyang lumayo na muna. 2 taon lang mula nang umalis ako ay nakilala ko naman si Francis. Isa siyang pulis at byudo na siya at may 2 anak na babae. Lalaki naman ang naging anak ko at napamahal din agad sa kanya. Sa ngayon, Papa Dudot, ay nagpaplano na kaming magpakasal at may basbas na rin po yon ni nanay. Kahit na hindi pa nga kami kasal ni Francis ay meron na agad regalo ang nanay ko. Napaluhan na lamang ako nung malaman ko na ililipat na sa akin ang titulo ng paupahan namin, Papa Dudot. Bukod sa malaking tulong yon para sa amin ng anak ko ay napakasaya ko dahil naalala pa rin ako ng nanay ko. Hindi niya ako kinalimutan. Nagpapasalamat pa nga siya sa ilang taong kong pagtsatsaga sa pagiging assistant niya at sinabi niyang walang ibang dapat makinabang sa paupahan na yon kundi ako. At ngayong ako na talaga ang may-ari ng paupahan ay nangako ako sa sarili ko na hindi na ako muli pang magpapaloko sa isang bed spacer. Masaya at kontento na ako kay Francis kaya wala nang dahilan pa para magpapasok pa ako ng ibang lalaki sa buhay ko. Papa Dudot, hanggang dito na lamang po ang kwento ko at sana po kahit papaano ikapulutan po ito ng aral ang naging karanasan ko. Maraming salamat po sa inyo at sa Barangay LS para sa pagkakataong may bahagi sa Barangay Love Stories ang aking kwento. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Nati. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Hello, Kabarangay. It's me again. I'm back. Live na live po dito sa aking lungga. Dito po sa aming maliit na lungga. At patuloy akong nandito sa loob lang ng bahay. So, musta po kayo mga kabarangay? Yung mga nasa bahay lang dyan, kinig kayo sa ating website, ating Barangay LS Station. And syempre makibalita
kayo. So, kumusta naman ang 1 week of, home quarantine? Yan, community quarantine. Okay lang. Okay ka lang? Yan. Kumusta, Adriel? Say hi sa mga hi kabarangay. Hi, LS. Hi, LS. So, tutulungan ako ni Adriel na mag Facebook Live ngayon. Tutulungan mo ba ako mag Facebook Live? So, i-share nyo na po. Ano ba kadalasan ginagawa ngayon? Ng mga nag-stay home. Yan. Kasi, syempre, sa bahay lang tayo. Wala tayong ibang gagawin. Kung hindi maglinis, magligpit. Walang katapusang ligpit, luto, gano'n. Diba? So, ganito na lang gawin natin. Mag-ano tayo? Katulad ng promise ko sa inyo. Dahil 1 week na akong nandito sa bahay. Halos 1 week na akong nandito sa bahay. Simula nang nag-enhance community quarantine. Hello, shout out kay Tita Letty, Lenny Fernandez, si Ate Albina. Wala po akong source of income. Charot. Kaya problema ngayon, di ba? So, dahil kailangan natin ng mamaya kayo dumaan, ha? Ayan, gagawin natin. Hi, Ate Alvina, Alfredo Mogas. Uy, balikin ko lang si Raquel Cruz, ha? Belated happy birthday. Medyo naantalang kanyang birthday papiging. Now! Dahil sa lockdown. So, kumusta kayo? Katulad din sinabi ko nga, sa susunod Facebook Live tayo, dahil kinukulang na tayo ng mga mahalang bilihin, ha? Agree ba kayo? Hello! Shoutout daw sa mga taga Caloocan City. Kamusta kayo dyan? Kay Rodel Malabag, Jocelyn Carlos, gandang hapon. Shoutout po kami kina Jonaline. And, ganun, kay Joy din, Mikang LC. Dito lang po, safe tayo pag nasa loob ng bahay. So, make sure na sumunod na lang po tayo. Ano? At, eto na, ituloy na natin to. Ang pag-shoutout, don't forget, sa mga team bahay, just like me. Hi kay J.O. Peña. Mamaya na. Ayan, hi! Go get me the Irish sando! Fernandez. Maghanap ka na lang dyan muna. Okay. So, mag-ano tayo, dahil mataas ang bilihin, mahirap, walang source of income, dahil nasa bahay lang tayo, bawal lumabas. Ayan, i-share nyo yung, wow! Yan, nagluluto, nagiging creative tayo sa bahay. This is fun. Prepare natin, ano? So, mga sis, mga besh, talamak ngayon sa mga social media ang online selling. So, mga sesh, eto ha, mag-online selling tayo. Mag-online besh. Okay. So, papakita ko po sa inyo yung mga relo ko. Ibebenta ko na po para may pambili kaming pangkain. Kasi po nangangayayat na po yung kasama ko dito, mga bata. Ano? So, bebenta ko na po yung ibang gamit ko. Hindi, mamaya na. So, katulad po nito, place your, lang po, your bids. So, mag-bidding na lang tayo mga besh, ha? Oo, simulan natin sa 1 peso pataas. Katulad ng meron ako. Relo from Unisilver Time. Mga sesh, ha? Walang dito, bogus buyer, ha? Maghahanap buhay tayo sa gitna ng quarantine kasi po, mahal po bilihin, pambili po ng bigas, at gatas. Hi kay Venus Dekain, kain ka ng kain, ha? Baka magsastaba ka dyan. Si Narisa Resurrection, Ate Belle, naka-live si Mama Emma. Oy, i-share nyo. Okay, i-share nyo. So, mga besh, mga sis, ito po ang ating unang product. Ito po ay tinatawag na couple watch. Yes! Hashtag online selling para sa ekonomiya. So, kung feeling nyo naman in love kayo sa inyong mga partner sa buhay, ito po, meron tayong mga relo. Binibenta ko na po yung gamit ko para makabili po ako ng pagkain. Kasi mataas po bilihin ngayon. Ito, hindi naman to couple watch, pero pwede na rin po ito. Ito
ito, relo din to. So, papakita ko sa inyo yung mga relong meron dito. Hi kay Jeje. Hehehe, ayan. Pero mga relo mo dyan na gold, ibibenta ko na rin yan. Ito po yung pangalawa items. Marami po tayong papakita kasi medyo magulo lang po. So, magbebenta na po tayo. Place your lang po, your info, PM na lang po kayo sa page ko para meron tayong pambiling ang pambiling gatas. Meron po ako relo din dito na Hi Marlo, kumusta Marlo? Saan nyo gusto? Sa silver, sa mga white, silver, white gold, charot, white gold. Silver, ayan. So, ito po, yung mga sesh ha, hindi po to bogus ha, nagdi-deliver po tayo via riders. Ayan, pwede rin pong pwede rin JNT Express, ganon. Oo nga kaya lang puro mga na po ito, mga instant. So, ayokong puro instant. Okay, nabawasan na po yung laman ng ref. So, magbebenta na po ako. Okay, ito po, pangatlong item natin. So, sapphire po ito. Ayan, may nakalagay dyan, sapphire. Dalawang klase po ito mga sesh. Bili na. Pili na po kayo, So, sa collection natin ng Unisilver Time na sapphire. Place your ads mga besh ha. Tayong white tsaka gold. Silver and gold. Okay, hindi po yan. As you can see, flawless po yan. Flawless siya. Punasan natin. Hi boy at umali. Shoutout daw sa mga taga Batangas. Saan po kayo sa Batangas? Kumusta po kayo? Ibahagi nyo po yung ating online selling with Mama Emma para sa ekonomiya. Ito po ay pambili namin ng pagkain. Opo. So, post lang po kayo ng mga gusto nyong mine lang po ha. Hashtag mine. Tapos yung klase po ng relo na gusto nyo. So, ito po yung item number 3 natin. Okay, sa mga nakikinig po dyan na nasa trabaho, yung mga taga-Okada Transportation po, bilhin nyo po yung mga asawa ninyo, mga jowa nyo. Okay, mga sesh. So, malinis po yan. Hindi po masyado gamit. Winston, Jefferson, good afternoon sa buong bansa. Sana magsisunod na para, magsusunod na pa sa patakarang mandato ng Pangulo upang mabilis makaalis ang bisita nating COVID-19 na dumadaan sa airspace ng mundo at mapunta sa black hole ng universe at di na siya babalik sa atin magpakailanman. Kasama dyan yung paranoid na scientist na nag-aalalang nag-culture ng virus na yan. Stay at home. O, sige. Stay. Manood kayo ng ating Facebook Live. Ba't ang umunti? Hindi ba kayo interesado? Ayaw nyo maniwala na magbebenta tayo ngayon. O, ayan. Ito yung gold. So, pag formal, medyo formal-formalan. So, mag-gold watch. Yung mga collection ng aking collection kong mga relo. So, kung gusto nyo po, pili-pili lang, Pili-pili lang kayo ng mga relo kung gusto nyo. So, ito po yung gold. Yan. Yan yung gold. Okay. Salamat sa mga nagpapa-shoutout. May time shoutout! Kasi bibenta tayo para sa ekonomiya. Kayo ba, pag dumating sa punto na wala kayong swelduhin, wala kayong trabaho, yan yung problema, mga dahilan, paano na? Anong gagawin nyo pag dumating tayo doon sa puntong kailangan yung magbawas ng gamit, both sa mga damit, ayan, sa mga relo, sapatos. Yung willing kayong bawasan
sa mga hinuhoard nyo. Hi, Rainco! Si Tita Letty malamang Tupperware. Yung mga Tupperware niyang binibenta. I-share nyo ha, mga kabarangay, yung ating Facebook Live. So, kung gusto nyo pong i-share yung ating Facebook Live, please, paki-share na po. Pwede kayong magpa-shoutout, pero bibili kayo ng relo ha. Dali, may magtatanong ba? Dali na. Saan po yan nabibili? Si Liam Martin. Liam Martin, alin dito yung bet mo? Mga pambabae to eh. Kasi puro sa akin to halos. Ayan na. Meron tayong Swarovski. So, gold and white. Uni-silver time po itong mga relo ito. Itong Facebook Live na ito ay hatid sa inyo ng Mama Emma's online shopping. Okay, i-deliver po ito door to door. Okay, PM lang po sa mga interesado, mga sesh. Okay, next item natin. So, ito po yung item number 3 and number 4. Okay? So, next item. Okay? Alin po, lagay nyo lang po yung mga inquiries nyo kung interesado kayo. Pwede po kayong mag-like, mag-share. Okay, next item natin. Ito po yung may pagka Rolex po yung datingan niya. Hindi ko afford Rolex, masyado mahal yon. So, ayan. Okay. Kahit ano gusto ko, panlalaki. Actually, ito, pwede siyang panglalaki, pwedeng pambabae, pwedeng pang third gen, ganon. Third sex, kahit ano. Shoutout naman po sa Buenvides family. Request naman po ng Binaliwala. Ayan, kung sino man yung nakaupo sa akin ngayong oras na to, pwede po kayong mag-forever request. Shoutout na rin sa mga taga Victorias City sa Negros. Oo, COD ba yan, Mama Ems? Ay, hindi mga cash deposit to tayo ha. Kung gusto nyo pong malamang legit yung online seller, number 1 requirement is hingan nyo po ng government ID. Pwedeng driver's license, pwedeng SSS, pwedeng insurance, ganon. Basta government ID po, tapos i-validate nyo online kung ito ay totoo. Bigyan nyo sila ng picture, hawak yung ID nila, hingan nyo yung picture para malaman nyo. So, padalan ko kayo ha. Bert, Flo, ate, pa-shoutout po sa partner ko. Nag-away po kami at hanggang ngayon di po kami okay. Di ako makapunta kasi naka-lockdown dito sa Iloilo. Alam mo, Bert, pag ang jowa mo ayaw ka nang kausapin, huwag mo nang kausapin. Talamigin mo lang ng mga 3 days. Pag nag 3 days na, hindi ka pa rin kinakausap, palitan mo na. Diba, gano'n naman pag wala na, palitan na. Huwag na mag-hold on. Ayan. Flawless din po yan. As you can see, magandang klase po yan ng relo. Sa mga taga Silver Lining Salon, kamusta po kayo? Hanggang ngayon, di po kami okay. Sige, Bert, kaya mo yan. Leonard Brian, Bilyasin. Send lang po kayo ng inyong mga tawag dito. Kung gusto nyo lang po. Pa-shout out, okay? So, share nyo na rin mga best ha. Pili na po kayo. So, number 3, 4, 5. Ay, kung gusto niyo naman po yung ganitong klaseng relo. Ayan. May buhok pa, wait lang. Teka lang, ayusin ko. Hindi maayos. Ayan. Two-tone, rose gold na may yan. Hi, Miko Mabagos. Shout out daw sa mga kasama niya dyan. Kay Clean Nepomuceno.
Good PM po. Shoutout po sa mga taga Recto Manila. Kamusta po kayo dyan? So, eto po. Flawless din po yan. PM po sa mga gusto. Ito po yung item number 6 natin. Item number 6. Okay. So, yan po yung combination ng rose gold at saka white. Silver. Okay. Meron din tayong tinatawag na ganitong klaseng relo. Yan. Ito po ay medyo pre-love po ito mga sesh ha. Yung iba po brand new, yung iba pre-love. Okay. Wala po tayong COD. Kailangan po payment first. Ayan. Bago natin i-transact, pwede natin ipa-deliver yan online. Online delivery. Eto pa. Medyo ano po to, 50% na nagamit na. So, medyo gamit na siya. Parang puso nyo, gamit na yan. Okay. So, medyo mas mura po ito. Oo, kasi medyo may konting mga gas-gas ganon. Ay. Kayo lang naman to. Ba't kinakabahan ako sa inyo? Mga bogus buyer ba kayo? Lahat yata kayo bogus buyer eh. Okay, next. Next po tayo, item number 8. Ito po isa pa po sa mga shoutout daw muna sa pamangkin ko at anak ko, sobrang bait at hindi sobrang likot. Pinapanood ko po na kung si Ninyo kulit. Ay, mabait yan si Ninyo. Hindi yan salbahe, masunurin yan. Miyana. Storbo dito, yung mga tao dito, mga border dito, storbo. Hi Emma Diaz Decano, shoutout po sa pamangkin ko at anak na sobrang bait. Hello po sa iyong anak na si Ninyo. Ito po item number. Anong item number na ako? Paano? Number 8 ba? 3, 4, 5, 6, 7. Number 8. Okay. So, ito po, flawless din po ito. Hindi masyado gamit. Mama Ems, ano tatak niyan? Uni-silver po lahat ng relo. Relo ni Mama Emma na pinapakita sa inyo. Ayan po, uni-silver po yan. So, maliit lang po ito sa mga standard regular sizes. Ano? Okay. Hi. Besh. Hindi ko mababa to. Okay. Na-share nyo na ba? Ba't ayaw? Yan. Pang-girl yan, Mama Emma, number 8. 3, 4, 5, 6, 7. Oh yes! Pang girl talk. Kia Nepomuceno. Pwede ba malaman price ng mga relo pang guy? Henry Aguilon. Pwede. Actually, since pre-love po ito pwede ito panlalaki. Pwede yan. Ito pwede yan. Iyan, pwede yan. Ayan, ha? May nagugutom na daw. Mag-aabot lang ako ng kanin. Sandali. Ayan. Tapos, ano ba ulam nyo ngayong tanghali? Sopas. Ayan. Magkano po kilong yan? Tokwat baboy na may kangkong. Oyster, ganun. Gulay. Sige, kain lang po sila, no? Mga sesh, tayo po trabaho lang. Okay ba tayo dyan? Konnichiwa, always watching from Tokyo, Japan. Shout naman po sa family ko sa Baras, Rizal. Ang Pangan family, maraming salamat po sa Pangan family. Parang mas gusto niyo yata ulam, anong ipanapakita sa inyo? Parang mas interesado kayo sa ulam. Sige. Tuloy natin to, ha? Okay. Dako tayo sa ito po yung ating product number 9.
Ito. Oh. Prado style. Yan. So, black, matte black po tawag dito. Okay, bago lang po ito. New item po ito. May plastic cover pa yan. Ayan. So, kung gusto nyo po, download kung bakit pa kasi ngayon. Sabi ni Chris Noblesa, Mama M, shoutout ko lang, hindi po ako manood. Wala po akong load. Kung bakit pa kasi ngayon panaubos ang load niya, kakainis. Wala ba kayong free wifi dyan sa inyo? Sana yung mayora nyo, mayor nyo nagpalagay din ng free wifi. Dito sa amin meron. Pero dahil lahat po ng tao ay nasa bahay, ayun, hindi po kami makakonect. So, para sa mga team bahay, ayan, i-share nyo po ang ating Facebook Live ngayon na. Okay, so ito po item number 9. Ayan, pambili po ng pagkain. Bebenta na po natin yung mga items natin. Okay, next po, punta po tayo sa number, shoutout daw sabi ni Emma Diaz Decano, Rhea. Ay, sa'yo Rhea, salamat sa inyong panunood. Habang nakikinig at nakatuto kayo sa Facebook Live. Still, sa 7 days or 8 days po, nasa bahay pa rin si Mama Emma. At, ano ba? Oy, hello daw sa mga nag-FB Live ngayon, nanonood ng FB Live. Bago nyo po i-share, click nyo po yung HD. Ayan, para daw po maganda at malinaw daw yung video ba na inyong mapapanood. So, make sure naka-HD po kayo para malinaw pag shinare nyo po itong ating online, no? Ay, kay Irene Casalme, Joel Apito na Prada, Mama Emma, pabati po sa mga taga Batangas. Saan kayo sa Batangas? Nasa lower right po siya, just above nung post or share na pinipindot nyo bago i-share. O, yun naman pala. So, i-share nyo po ng HD para malinaw daw. Thank you, Grace, sa pag-remind. Okay, so item number 10. Ayan. Next natin. Akala nyo serious naman nagbebenta. Hindi po, joke lang. Mga nagtatanong ng presyo. Joke lang, Oh, hindi totoong online selling to. Pinapanood ko lang kayo sa ipapakita ko lang sa inyo yung mga collection ko, okay, sa bahay. So, yan. Joke lang to. Ayan. Oh, ayan. Item number 11. Oh, dali. Say mine or like. Ayan. Kasi mabilangin ko yung butil ng bigas namin, Teka, nagsaing na pala ako. Okay, nagsaing na ako. Ayan. Hi, Kaylen. Tita Sylvia. Sasis, hello po. Kamusta po ang pagti-tiktokers? Yung mga tiktokers dyan. Kamusta po kayo? Hi, Kaylen. Arlen Leonardo. Hindi ko alam kung nasan si Arlene. Ayan. Hello po. Nandito lang sila sa tabi-tabi. Work from home po ako. So, ito po yung work. Para mapakita ko sa inyo na okay naman yung nasa bahay. Walang problema sa bahay tayo. Stay home, stay safe. Ano yung mga kadalasang ginagawa pag nasa bahay? Ano ba kadalasang ginagawa sa bahay? Nag-aayos ng gamit. Eto, katulad niyan, sinasama ko kayo sa pagbibilang ng relong meron ako. Pero hindi totoong binibenta ko to, grabe. Ang bilis mong maniwala, TJ. Bahala ka sa buhay mo. Joke lang. Ayan. Nag-aayos ako kasi ang gulo-gulo ng gamit ko. Actually, lahat ng gamit ko magulo. Marami pa tayong items, no? Hi kay Jenny. Jenny! Hello sa'yo, Jenny. Ayan, tignan pa natin yung mga nagpapabati dito. Yung mga nagsha-shoutout, ha? Mga stay home. Oo, yung mga board na sa bahay. Ano pa ba ang kadalasang
ginagawa nyo sa bahay. Nakaswerte nga natin dahil nung enhanced community tayo, quarantine. Meron tayong mga wifi, may cable tayo. Pero isipin nyo kung wala tayong cable, wala tayong wifi, tamang stay at home lang, walang mapapanood, walang Facebook, walang social media. Paano na? Sana all maraming relo. O sige, ganito na lang. Papadala ko na lang sa inyo lahat to. Ibigay ko na po sa inyo lahat ng relo ko. Ayan. Pili na lang po kayo. O, yan ha. Pinakita ko na sa inyo. Kaya na parang hindi nawawala isang lagayan ko ng relo, anak. Nakunin mo yung bulaklakin doon. Yung may bulaklak, yung may mga... Yung isang lagayan ko ng watch. Saan? Taas. Dire! Ayan. Ay muna tayo kay Ferds Go. Ako nasa duyan at nag-YouTube. Oh, imagine niyo. Tumaiba lang tayo, ano? Oh, kung wala po ang social media, wala tayong wifi, wala tayong cable, at ang buhay natin parang 90s lang na ang mga tao na bubuhay sa paglalaro sa labas. Hindi yan yung bulaklakin. Yung maliit na lata na bulaklak, na rectangle. Tapos, puro habulan, ganon. Tagu-taguan, patintero, ganon yung mga laro noon. So, anong gagawin nyo? Paano kayo mabubuhay kung ganon? Ha? Paano? Sige nga. Kasi nagre-reklamo, ang daming nagre-reklamo sa bahay, di ba? Na naman na nakasistay, mga nasa bahay lang. Isipin na lang natin yung mga problemang yan. Lilipas din yan pag susunod tayo. Sige na. Hi kay Denrick Malubag. Shout out naman si Greg Ni Guevara Tanya. Hello po. Si Ferds Go. Hi din. Hi din sa inyo dyan. Ano pa ba? Pili lang. Kung walang wifi at walang ilaw, lalabas ako at magdadala ako ng itak maghahabol ng tao. Tignan mo nga, 'di ba? Para daw sa mga makukulit, yung mga mahilig lumabas. Na pag sinabing wag lumabas, pilit pa ring lumalabas. Hi kay Ron Kenyeto, Jenny Faith Cruz, magbabasa po ng funny comics at pocketbooks. Oo nga, ako dati, alala ko. Funny comics lang. Yung mga Pugad Baboy, di ba yun? Hi Aliyah Pao, Mama Emma, you're so pretty. Ay, thank you po, kulang lang kayo sa kain. Hi kay Percy Olivia, Mama Ems, house nyo ba yan? Actually, hindi ko po to sariling bahay. Nagre-rent lang po ako dito sa Makati. Ang bahay po namin nasa Cavite. Hindi po ako makauwi ng Cavite para samahan nanay ko kasi po hindi na po kami makadaan at yung sasakyan hindi na po makadaan dito. Hindi kami masundo. Saka may mga tao kasing pumipigil sa pag-uwi namin. Gusto nyo bang pangalanan ko yung taong yon? Karito. Taba-taba mo. Karito. May tao pong pumipigil sa akin na makauwi sa bahay namin. Ito, halika. Hanapin nyo po siya sa Okada, Manila. Hi kay Ver Manalo Rivera. Hi Ate Bel. Ate Bel Adriano. Birthday ng jowa ko. Pakigreet. Ano pangalan ng jowa? Pakisabi. Uy, share nyo naman yung ating Facebook Live. Oo. Hi kay Sir Mike Enriquez, nanonood yata. Oo, wag daw ako mag-online selling masyado. Ay, hindi na ako mag-online selling, pamimigay ko na lang ha. Pamimigay ko po, ito po ay para sa mga taong naiwan dito sa building. Na lockdown po kami dito sa building. Dito, yung bulaklakin. Wala nandito yata. Hi sa inyo, kay Jerry Tagalog Doha, Mama Emma, musta? Watching from Marcos Highway, Cainta Rizal. Kamusta po ba dyan? Hindi po ba lockdown dyan? Si Joel Agapito No Prada, pabati po ako sa South Ultra.
si Grengy Guevara. At mama, shout out po sa mahal kong jowa si Jen ng Jewel. Uy, si Jen! Kamusta na, Jen? Gregny, tanong mo kay Jen kung kamusta sa mga taga-Jewel. Sa kay Ethel, ang aking napakagandang pinsan. Ethel, kamusta, Teng? Diyan sa Bangkal, mahigpit daw dyan sa Bangkal, Makati. Dito parang wala naman, wala masyadong. Although sabi kailangan daw ng quarantine pass kapag kami ay lalabas. So kung kami ay halimbawa, bibili ng tubig, syempre nauubusan din kami ng tubig, no? Kailangan namin ng quarantine pass. Kaya ang problema, hindi pa po kami nabibigyan dito. Hi kay si Maymay, si Ate Maymay, ayan, ng Makati, at kay Moon Earl. Hi Moon Earl, alam mo, napakalino ng iyong mata, Moon Earl, at ang bata talaga hindi nagsasabi ng kasinungalingan, May. Alam mo yan. Joke lang. Hi kay Moon Earl at kay Sab. Ayan, kung gusto niyo po magpa-deliver ng mga fresh meat, kagaya ng baboy, manok, kahit anong cut, sabihin niyo po. Meron po kami pinag-o-orderan, dinahatid lang din po dito. Maraming salamat kay Kuya Darwin at kay Maymay. Ano ba yung pinamimigay mo? Sabi ni Ate Bell. O, ito po. Ewan ko sa inyo, wala na tayong makain. Bibili pa kayo ng mga relo, ha? Ayan. Pili na po kayo. Romel Katipunan. Kamusta? Mabuti naman, Romel. Si Kian Nepomuceno. Dito po sa Recto, Manila 27. Wala na pong Anong 27 pa? Wala na. Sa 27. Anong pong 27? Wala nang lalabas. Bakit wala nang lalabas? Talaga? As in totally wala nang lalabas? Dito meron pa din. Ang dami pa rin nila dyan sa labas. Pero hindi ka makakapasok dito sa barangay namin kapag hindi ka taga dito. Kapag wala kang ID na taga barangay dito ka. Kian Nepomuceno, hello. Dendik Malubag, kailan po pala kayo babalik sa DCWB? Hindi ko nga alam kung may trabaho pa ako. Hindi ko po alam kung may programa pa ako sa DCWB. Bawal na. Bawal na, sabi ni Yorme, ganon. Merienda namin, actually, mga kabarangay, nag-iisip ako ng lulutuin ko sa, anong klaseng luto ang gagawin ko sa saging na saba. Wala po akong turon wrapper or lumpia wrapper, so hindi ako pwede magturon wrapper. Pwede kong minatamisan na saging, or pwedeng pan fry ko lang siya para sa secretary. Paabot ng saging na saba. Kaway-kaway ka sa mga fans mo. Mamaya sa akin yung isa. Alin dito? Pili. Ito po ha. Pero 1 kilong bigas. 1 kilo. Mura naman. Ayan, pili na po. Pili na po kayo. Ayan. So, ano po ba? Tanungin nyo ako kung ano pinagagagawa ko. Joel Agapito Nopradas, Ronkin. Saging na saba. Isip kayo ng magandang putahe para sa saging na saba. Oo. Ako gusto ko yun nga, prito-prito lang siya, tapos lagyan ko ng butter para masarap. Okay, ganun lang. Ano pa ba? Hi kay Belia T. Bino. Pa-birthday mo na lang sa akin yan, Mama Emma. Anong gusto mo? Pa-birthday. Happy birthday, Daddy Chris! Hi, Daddy Chris. Resurrection. Ilang baboy ba ang kinatay nyo sa birthday mo ngayon? Happy birthday, Daddy Chris, from your loving wife. Wife? Loving? Si Ate Belle Adriano Resurrection. And, wait. Kay Tita Helen Umanya. Hello po. Tita Brenda Solomon Malikdem. Sino yun, Mama Emma Allen? Sobrang higpit po ate. Nakakatakot na po. Ingat dyan. O, ingat sa mga taga-Bangkal. Del Pilar, Makati, kay Ronken. Salamat po sa inyo. Ayan, binabasa ko naman yung mga comments ninyo. So, tanongin nyo lang ako. Kaya kayo, share nyo din. Ano ba yung status nyo dyan sa inyo sa bahay, sa lugar ninyo.
Kung okay lang ba kayo dyan. Sabi ni si Boss Alberto, lakad t-shirt, nude yan, bawal yan dito. Ako, bigyan mo ako ng isa, madam. Sige po, sir. Ano po ba? Pili na po kayo. Okay, Tita Ellen Gileño Velasco, magandang hapon. Hi, Teng. Minsan magkita tayo ulit, ha, Teng. Si Greg ni Guevara Tanya, magkano po yan, Mama Emma? Regalo ko lang kay Jowa. Oh, meron akong couple watch. Place your ads here po sa wall, sabi ni Papa Jeffoy. Saging konyelo, pwede rin. Yun nga, yung minatamisang saging, masarap yun. Yes, kasi as of now po, naka-high alert tayo sa DCWB para po sa pag-update para sa COVID. So, binibigyan muna natin ng daan yung mga ganong report and updates para po yun po kasi yung mas importante kaysa po sa pakikipagkulitan ko sa inyo. So, eto paminsan-minsan Facebook live tayo, ano? Okay, balik pa tayo. Si Kian, matitigas ng ulo ng tao para sa mga taga-Recto Manila. Nagro-roving yung mga tanod dito nang babato pa po ng bote. Nakakalungkot kasi dami na pong problema sa bansa, hindi sila nakikisama. Totoo yan. Alam nyo, haba pong tumatagal, ako naramdaman ko na mga 1 week na po tayong ganito, 1 week na ako hindi pumapasok. Nag-worry ako talaga kasi una po yung mga bilihin talagang tumataas yung demand, tumataas yung presyo, kaya ang problema yung mga panggastos natin dumadami, nahuhold, pero alam mo yun, naiipon, binibigyan tayo ng ating na i-delay muna, pero ang nakakalungkot kasi doon, lumulobo yung ating bayarin. So, paano po yung mga hindi talaga makabayad, walang hinihintay na sweldo monthly, yung mga reklamo nyo, alam naman natin yan yung arawan, pag hindi ka nagtrabaho, hindi ka makakakain, nakakalungkot. Pero sabi ko nga, para masolusyonan na natin to, magsitigil na po tayo sa bahay. Through social media, ipahatid nyo yung mga kailangan nyo. Mas madali pong mabibigyang pansin yan. Kunyari, sa barangay, wala kayong food, or kailangan nyo ng mabibilihan. Akong problema ko ngayon siguro yung mga online na bilihin. Yung mga, pag mag-online, di ba uso ngayon yung mga online palengke, ganyan. Kaya lang kasi yung iba medyo mataas talaga yung presyo. Pero meron tayong mga kakilala na labor of love. Kagaya ng Lodi kong sina Papa Darwin at Maymay. Ayan, nahatid nila dito pag-order ako ng meat sa kanila. Hi kay Ron Cron Nieto, ihaw nyo Mama Emma para maiba. Hoy! Pwede rin naman, saging na saba, pwedeng i-mash nyo siya. Di ba pwede siyang gawing pancake? Anong ingredients? Alam mo? Kurin mo nga. Yan. Kay Denrick, malubag, nilagang saging. Ayoko nun. Mas gusto ko minatamisan. Ellen, grabe Mama Emma, lockdown po kami, team bahay lang. Ako rin naman, para maramdaman nyo po yung presensya ng mga DJs. Bakit ba bukas ng repeat? Mga tao dito. Christopher, shout out Mama Emma kay Christopher Sanchez. Masarap yun, minatamis na saging. Saging Konyelo, Leticia Bargado, ingat na lang sa lahat. Romel Katipunan, na Emma, regalo mo na lang sa akin yung mga Emma, malapit na birthday ko. Si JD Ubare, ako din madam. Kaya ako isa. Sino si JD Ubare? Mayaman ka na daw. Hindi mo na kailangan ng Uni-Silver Time Watch. Brenda Solomon Maligdams, yung isa Mama Emma, Ellen Gileño, ginata na bilo-bilo. Uy, sarap din yan, no? Wala, parang
parang kailangan kong kainin yung tikoy namin dito tapos lagyan ko ng saging. Ano, maiba lang. Kami, Mama Emma, okay lang sa bukid kami kasi ang di lang normal, di kami makapagala at limitado ang pagbili ng kailangan. May sked po bawat bayan. Yun nga po, mahirap gumalaw, mahirap lumabas-labas, pero iisipin nyo kung magiging masunurin po tayo sa gobyerno, huwag na tayong lumaban, wala naman po tayong magagawa. Dahil kung ano pa rin naman desisyon ng government, yung pa rin naman yung masusunod. And para sa atin din naman to. So, sunod na lang tayo. Kasi lahat tayo maapektuhan. Wala tayong, yung mga bilihin, nagmamahalan. Kayo na lang ng crush mo, hindi. Diba? Lungkot eh. Hindi naman pwedeng TikToker, sis life lang. Ay, kay Teresita Jacobo, good afternoon, Ellen. Kami po dito tuwing gabi kami po. At nagro-rubing hanggang umaga. Hirapan pero kailangan para sa bayan. See, marami na po everyday from time to time, marami tayong updates na dumadami pa rin yung nai-infect, yung mga frontliners natin. So, yun na lang po yung maitutulong natin. Sa bahay na lang po tayo. Tsaka kung isa lang talaga ang kailangan lumabas para bumili ng makakain, isa na lang po, ha? Hi, kay Joel Agapito. Kay Buboy Lito Ortega, pakyawin ko ang relos mo. Yes po, tama, Mama Ems. Pero think positive lang po tayo. God is good. Tiwala lang po matatapos ang lahat. Actually, tayo mga Pilipino, isipin natin, hindi tayo seryoso. Pero di ba tayo nga lang yung merong pag-uugali. Typical na Filipino attitude. Ay nasa gitna tayo ng crisis, pero alam mo yun, napapangiti pa natin yung bawat isa, nakaka-invento pa tayo ng pagkakalibangan, tayo lang yun. Marami sa atin, they think na hindi seryoso tayo sa sitwasyon natin sa paglaban sa COVID, pero somehow nagbibigay tayo ng hope sa ibang mga tao para mapasaya natin sila. Alam niyo yun, importante pa rin kasi yun na yung paniniwala natin wag mawala. Ano? Andy Alcazar, Madam, mahirap lang ang akin na lang. Mama Emma, tagasan ka po ba? Taga-Pasay ako, pero after college po, lumipat na kami sa Molino, Cavite, pero Imos na rin yun. So, pa-Imos. Pa-Imos po ako. Buboy Lito Ortega, pakiwin ko yung relos mo. Julie, shoutout sa mga kiddos ko. Hi, Jewel and Jazz, na walang ginawa kundi mag-cellphone. Try yung pag-drawingin sila o kaya pag-anuhin nyo ng multiplication table. Ganon. Anong saging? Kung pinapabot ko ng saging, store ko. Andy Alcazar, pahiram daw ng PlayStation na bala. Kasi nga mo rin ang charge. Brenda Solomon, tigas sa mga ulo, di ba? Alam niyo, naintindihan naman natin na makain, pero alam niyo yun, kailangan natin sumunod para hindi na po tayo mahirapan. Saka gusto ko na pong pumasok. Mas nakakapagod dito sa loob ng bahay. Maya naglalaba. Hi kay Buboy Lito Ortega. Ayan, sa artistang si Jake. Helen Umana. At sa inyo pa po, maraming salamat. Ba't may buto? Sabi seedless. Basta, huling paalala ko lang sa inyo. Sa bahay na lang tayo para matapos na to, magligpit na tayo. Kasi pag ubos na yung mga gagawin natin sa bahay, ubos na rin yung pera natin na meron tayong naipon. At hindi habang buhay sustentuhan tayo ng gobyerno or may libreng sweldo nang hindi tayo pumapasok. So, ayaw natin dumating sa punto na nagtatakbuhan na yung mga tao na parang zombie. At nagiging mapusok na sa mga para lang makakuha ng mga supplies and groceries. So, wag na nating hintayin yon.
Mag-ingat po tayo, tsaka kahit nasa bahay tayo, mag-pray tayo. Simba kayo, sumamba kayo, mag-worship kayo, kung ano man tawag nyo doon. Ano pa ba? Yun, basta kinig lang kayo sa FM station and AM station ng GMA. Siyempre sa Barangay LS 97.1, may mga kasamahan pa rin po akong sila mismo yung tumatao para sa programa, para sa ating radio station. Sinasamahan kayo para mabigyan kayo ng mga magagandang quality na music. And kami po dito sinasamahan namin kayo sa social media. So, kung may mga hiling kayo or meron kayong gustong ipaabot sa atin, public service announcement, okay, punta po kayo sa Facebook account ng Super Radio DZBB. That's facebook.com/DZBB594. At kung entertainment naman, o tamang papaglilibangan lang, gusto niya music lang, or kinig pa rin syempre sa Barangay Love Stories, kinig lang po kayo sa ating FM station sa Barangay LS 97.1. And like and follow pa rin ang ating Barangay LS Facebook account for more updates sa mga nangyayari sa paligid natin. Kay James RJ Niega, shoutout po dito sa mga taga Lucena. Kay Maring Mayra Bentanilla, ayan yung mga lumalabas. May mga ID yan. Salamat sa info, Maring Mayra. Bengi kaming quarantine pass. Ano ba tawag doon? Quarantine pass, Maring Mayra. Pakihatid dito sa bahay. Ayan. Kay Tita Helen, hello po sa inyong lahat. So, paano mga Beshi Bells? Oo, yung online selling natin, it's just a joke, you know. Para lang meron akong sa inyo mai-offer. Aside dun sa kinakaharap natin na crisis ngayon. Oo. So, imagine niyo pag naubos yung pera nyo, ano na yung kaya nyong i-let go para mukhang babalik tayo sa sibilisasyon na yung ano tawag doon, kalakalan, like exchange tayo ng mga produktong kung anong meron. Shoutout po kay Jake Vargas. Wow. Zazial ha, mga artistahin, Buboy Lito Ortega. Maraming salamat sa mga taga Lucena. Thank you. Medyo delay lang yung mga message nyo sa comments box. Pero maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng ating Facebook Live. And antabayanan nyo kung sino yung ating susunod na magpi-Facebook Live, ang mga team bahay. Salamat po sa inyo. Family ayan, so keep safe at home. Huwag nang lumabas kung wala namang business. At makinig lang kayo sa mga balita para ma-update kayo sa mga nangyayari. Sinasakripisyo nila yung buhay nila para makakuha sila ng balita para sa ating lahat na nasa bahay. So dapat nasa bahay tayo, okay? So don't forget na kahit nasa bahay, maligo, personal hygiene, maligo, maghugas ng kamay, kumain ng masustansyang pagkain. Yun ang importante. Hi family Insuya and family Develop from Jen Insuya, Kia Luciano, Burlington family, shout out daw, sabi ni Kian. Maraming salamat po sa inyong lahat. So again, ganito na lang ang aking Facebook Live dahil magla-late lunch na. Patron. Kakain pa lang po kami. So ako lang pala. Kumain na sila. So, enjoy nyo po ang inyong afternoon habang nakikinig sa Barangay LS 97.1. Muli po mula sa Team Bahay. Ako po si Mama Emma, ang inyong Lugot Queen from Barangay LS 97.1. Salamat sa inyong pagtutok. Peace. Stay safe everyone. Bye.